Ipinagpapasalamat ni Bombon Mayor James Paul Ranin at Gainza Mayor Glenn Romeo Gontang ang natanggap nilang rescue vehicles mula sa Ako Bicol Party List kahapon, Hulyo 3. Ayon sa dalawang opisyal, malaking tulong ang rescue vehicle sa kani-kaniyang bayan lalo na sa mga oras ng emerhensya o kalamidad. Dagdag aniya itong asset para sa mas mabilis na pag-alalay sa kanilang mga kababayan. Malaking tulong po yun para sa amin dahil isa po kami sa mga low-lying na binaba po dito sa amin. Magagamit po namin yun para sa kung may aksidente, may kalamidad, as in kung ano pa man pong pwedeng gamitan ng vehikulong yun. Unang-una lahat nung panahon ng Typhoon Christine, lahat po ng aming sasakyan ay nabasa. Ibig sabihin lahat ng mga computer box noon ay may problema na. Kunti-kunti nagkakaroon ng sira. Pero ngayon po, isa ang Ako Bicol na naman sa tumulong sa amin para magkaroon ng bagong rescue vehicle na magiging malaking pakinabang dito sa amin sa bayan. Pakinabang siya ng lahat, pakinabang sa lahat ng mga sakuna, kalamidad na kung saan yun ay nagiging problema namin ang pagtatransport ng mga pasyente o kliyente. Ayon sa partido, ang pamamahagi nila ng rescue vehicle ay isa lamang sa kanilang mga proyekto na layong gawing mas ligtas at maayos ang bawat komunidad. Napakaswerte na LGU Bombon and Municipality of Gansa kasi sila yung nauna na nakasubmit ng mga requirements para maibigay yung funding for this rescue vehicle. Siyempre, isa sa mga obheto ni Kong Saldi, na maibigay ito para sa makatulong sa community, sa mga kababayan natin dito sa Municipality of Bombon. Pag may mga emergency, may mga sakuna, halimbawa pagbaha. May mga nakalinya pa raw na proyekto ang partido na tiyak na papakinabangan ng bawat Bicolano. From that, marami tayong mga social programs na binibigay dito. Educational assistance, medical assistance, livelihood programs. So ngayong 2025, maraming plano si Kong Saldi, maraming idadagdag na programa para pakinabangan ng mga kababayan natin. Kung maaalala, nagpaabot na rin ang partido ng mga rubber boat sa Camarines Sur noong nakaraang taon, matapos ang pananalasa ng bagyong Christine. Nito lamang Mayo ay namahagi din ng partido ng police mobile sa nasabing lalawigan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.